So, grocery haul guys, no? Nagluto na ako dito ng manok. Look, para sa ating alaga. Grocery haul sa Inday Mirian. At ito din mga darling, oh. Porky. At chickeny. Bumili din ako ng isang pineapple. Kasi po, alam na si Mr. yung pineapple na kidat ko the other day, hindi niya nagustuhan. Kasi siya yung pumili at hindi niya nagustuhan. Bumili na naman ako ng romaine salad. And then, grocery haul po ito ha. String beans, puro gulay tayo dito. Arugula again. And pipino na maliit para sa salad ni Mr. Kaya gusto niya. At ito na naman, puro gulay. Broccoli. Yun. At mahirapan na tayo nito kung asan ito ilagay. Kasi meron pa ako ditong cauliflower, meron pa akong broccoli din na niloto ko the other day. Ang hirap-hirap ni Inday Mirian talaga. Naghirap-hirap na ako sa kalisod dito, guys. Well, actually, ito siya next time na yan lutuin ni Inday Mirian, no? Ang broccoli, no? Kasi nga, ang broccoli is ito lutuin. Anuhin natin ito ngayong araw na. At ito, kasi kung hindi ko yan lulutuin, aburoy tayo nito, guys. Marami pa pala dito akong gulay, oy. Alam nyo, meron akong sabihin sa inyo. Lately ba, tapulan ka ako magluto. As in, parang natatapulan akong nagluluto-luto, guys, lately. Kaya kinausap ko yung sarili ko, Mirian, galaw-galaw ka rin paminsan, no? Yung asawa mo, day ba? Asawa mo, day. Trabaho ng trabaho, day. Galaw ka rin paminsan, no? Kausapin ko yung sarili ko paminsan talaga, guys. Kasi, kung hindi ko kausapin sarili ko, wag yun si Dudong Tami. Pildig Dudong Tami. Ano sa naman eh? Namalagi siya cheese diri. Ano sa si Tami? Sira na ni. Hindi pa man yan sira. Nga nung nagseparate man yung cheese na. Nawala nang siguro akong kuhan, guys. Meron ako ditong ano ba? Ito. Ito, guys. Luya. Itong mga luya dito, no, murag mga tiil sa mga higante. Nakakatakot. Ang laki-laki. Meron namang organic. Ayoko yung mga luya na ano ba? Ang sobrang laki. Parang mahalata mo talaga na grabe naman mga chemical na pinaglalagay nito, no? Sobrahan na sa kalagay ng chemical. Sobrang laki, guys. Malaki pa ako. Hi, guys. So, ngayon, wala man tayong magluto tayo guys. Magluto tayo ng steak. Yun, kasi magluto ako mamayang gabi. Ito dried na. Nasira na, guys. Sira na siya. Hindi ko siya itapon. Alam niyo bakit bawal itapon? Pwede itong ipakain sa aso. Yun, hindi pa yan makasira sa atin. So, yun, ito, lutuin natin yan. Hanap pa tayo kasi marami pa dito eh. Quality steak. Okay, yung mga matsagal na. Ito, oh. Daming tibong steak dito, oh. Masishare lang ito. So, tayo ng tibong steak. Isa lang yung lutuin natin. Kasi malaki kasi siya, oh. So, bago po ito masira, lutuin natin. So, magdahan-dahan tayo kain-kain ng steak, guys, eh. So, kasi ang dami. Bago masira yung mga steak, lutuin natin. And then, the next day, magluto tayo ng lamb. Luto tayo mamayang gabi. Dipros lang natin ito. Hi, guys! So, ito, guys, nagluto tayo ng steak, no? So, nga, aray. Grabe, guys. Ang sakit sa mata, pumasok. Where's the bone? I can't find the bone. People would have gone and watched a movie. Connected Miami. There's a lot of people play a game called The Handlers are the agents. And you are... This is Tammy's favorite, guys. Tignan nyo yan, oh. Mga ganitong luto, oh. Yun. So, kaya ito, hindi ko siya lulutuin ng lutong-luto. So, para bukas naman, gustong-gusto niya itong mga ganito. Tingnan nyo yan, guys. Pink na pink, no? So, ito naman yung sa akin. Ang gagawin ko is, lutuin natin ang lutuin, guys. Ibalik natin dito at lutuin. Lutuin butter po ito, guys, at saka konting oil. Guys, kapag okay na yung panahon, guys, doon tayo sa labas grill, no? Oh, diba? Tayong arugula. Salad.
Sarap. Pa. Ang ganito. What would you like for your birthday? We run out of things. You said no more jewelry. You don't want clothes because you don't like the clothes I pick. You like no more tech because you don't use it. So you run out of things that you want. So what do you want? What do you want? No, I don't want anything. I wish do. you're off. But there is a thing that I want to do for my birthday. I want to shop, not for me. I want to go to Macy's, the backstage, because they are cheaper. Okay, like $20, $23. Little girls dressy for my 3 little girls niece. That's for my birthday. And you know the Hannaford area there, the outlet. Yeah. They have backpack because now you have one backpack that's for Gabriel. Now they all own. The two boys. Now it's 2 boys. There is a nice bag over there. It's not expensive, honey, and it's really strong. Okay. So I'll go over there. So that's my birthday. I guess I know what we're doing Sunday. So you really are not off. You're really not I trying. don't know. They're working on it, but I won't know them all until you tell me. Then I gotta get moving, I guess. It's 12 o'clock-ish. So, ang nangyari guys, yung skunk pabalik-balik. I think tumakbo na dun palayo. Pero bantayan ko pa rin. So, ano na ngayon, 1 o'clock na. Dumating si Tami 12:30. At ngayon 1 o'clock. And, yeah, gising pa rin ako. And yes, binabantayan ko. Kasi kung makikita di ba kita ninyo yung brown? Brown. Marami pa doon. Yun yung mga kinalkal guys. Yung mga grass na matay. At saka sobrang lalim yung kinalkal asin. At ang mahal kaya ng grass. So kaya, bantay ko. Nag-charge pa yung flashlight. Chinarge ko yung flashlight. Kasi nalubat pa. Hello guys, so meron pa akong i-share sa inyo habang ako dito sa bahay naglagala, no. So but anyway, so itong mister ko, meron po siyang premiere show premiere, aywan ko anong tawag yan sa trabaho ngayon. So yung producer daw is Pinay guys. Mga nasa 70 plus na daw yung edad. So sabi pa ni Tami, nag-usap daw sila and then yan, sabi ni Tami, oh my wife is Filipina. And sabi pa niya, taga-asa daw ang asawa ni Tami. So, yun, sabi ni Tami, taga Mindanao, taga Davao. So, guys, alam yung anong sabi ng guys, ng Pilipina na yun. Sabi pa niya, sige guys, magsalita muna ako dito sa video ha, continue tayo, story time. Hello guys. So, punta po tayo sa labas. Kaninang umaga, pagising ko guys, wala na si Tami. Si Tami, umalis. Nakarating siya, natulog siya kagabi, 1:30. Umalis siya ng bahay, 4 o'clock. So, alam nyo naman yan siya, 1 oras yung tulog niya guys, o baka hindi siya natutulog. Alam kong, bago ako natulog, nag-snore siya. So, baka 1 hour lang yung tulog niya. But anyway, so ngayon, maglinis tayo sa labas guys. Kasi, kung ganito lang, until the whole April is still cold. So, I still have to clean. I don't care if it's cold. So, kasi kailangan ko guys, kasi kung aalis ako, kailangan ko talagang maglinis. Kasi pagbalik ko dito, dire-diretso na yung tanim-tanim natin. Kasi nga, summer na. Pagdating natin dito, summer na. Ready na. Ang iba, may mga tumubo na mga pananim. So, kaya maglinis tayo, mag-start tayo. So, continue po tayo. No? Dito po ako guys, busy. Si Mister tumatawag habang naglilinis ako dito. Dito niya, chinichika sa akin kung anong mga kaganapan guys, no? Hello? Hi, I'm outside now. outside for you? Cleaning. So yun guys, hindi inasahan ni Mister na yung babae, pagsabi ni Tami ng taga Davao, hindi ni Tami inasahan, nagulat si Tami kasi ang sabi direkta ng Pinay na ay, yung lugar na kung saan nakatira yung crazy presidente daw,
na dami dang mga tinitiklong mga tao, o di ba? So ang mister ko tulaling guys kasi hindi man yan, wala niyang pakialam sa politika di doon sa ibang bansa. Pero dito sa US ay abti kay akong bana no. Pero guys, na hindi na daw si Tami nagdugtong-dugtong guys kasi alam niya na nasa trabaho siya at hindi niya alam ang politika sa ibang bansa. Nakakaloka talaga no. So si Tami kahit ano ng mga pinagsabi ng ano yung nakilala niyang Pinay ay wala lang si Tami. So kaya nasa trabaho din, busy din guys. And then yun, nabigla daw siya kasi yun yung direktang sinasabi. So si Tami sabi pa ay nasa trabaho tayo, wag tayong sa isip lang niya, wag tayo nang mag-usap about politics kasi talagang at lalo nang hindi niya kilala ng mga presidente at anong mga ganap-ganap sa Pilipinas. So yun, no? Yung tinatawag ni Mr. S, nagsumbong lang siya na meron siyang nakilalang Pinay o ganyan man yun siya. Kasi actually si Tami, marami yung nakakilalang Pinay na nagtatrabaho sa industry or yung ibang mga Pilipina din na nagtatrabaho under mga wealthy, yung mga sobrang yaman na mga tao guys. Ang gagawin lang nila guys is mag-unang movie theater guys at tatawagan yung mga taga-ayos ng mga malalaking movie theater sa bahay nila guys. At yun, ang laki ng sweldo. Uy, grabe yung swerte talaga yung ibang Pilipino na matagal na dito sa US and din may mga connection. Ang laki.